Tulo mga bahay na nabas inday kulot. Dira, managlaysyo. Di ami sa Pons bar. di ami sa Pons Barbecue diri sa Lapu-Lapu Mercado. Dira mong kanon tutoy-tutoy day. Ito lang ablihan. Ang karap ito. Mga unta. Di man makita itong plato. Dahil natin utang. Kitaan ba ko ninyo mga bay? Dahil sabi itong iyong gamay. Laysyo. Yara itong mga sudan. Chicken barbecue. Nya. Ang dugo. Kasi mukha nagdugo. Dahil yung buchi. Ay, Diyos ko. I love buchi. Ang syempre, sani, pig barbecue. Big barbecue. Muna yung atong sudan karon mo. Yara po kang Ate Irene. Fly show. Man mo Irene. Sige, mga onata. Ano makita? Uy, diri ka. Kita. Kana kayo kita. Niya ikaw mo hindi makita. Okay na. Okay kayo. May padiri ka no? Para kita kayo ka ba? Kaon. Saka, Diri ka. may time siya kaningita pa may plaster siya good na. Siya na si time. So, mabutang magkaslamisa ni Sudan. Tuyo. So, tigid lalim mag-vlog mga bay. Tigid lalim yun. Pero, yung kamot kita ni para malingaw lang mo. Siya may ito'y bangil eh. Ano na lang oy. Hindi na lang ko. Mayroon ko din eh. Para makita ninyo na ako naging lamang ba. Dito sa corner. Ay, dugo to ginagawa. Niya ang sausawan, makita ni halang. Grabe, laisyo ko. Ano nga doon? Sa? Ano sa susunod? Tapos, di malagpang isda. Tapos, ano yung silit rin? Naunta ninyo mga bay. Lami ang templada nila sa ilahang barbecue. Sa pagkakaroon, nakakalungkot isipin kasi humihina yung mga business na ganito. Kahit yung mga snack namin, mahina na talaga. Pero na lang kung alam mo talaga kung sino yung nagluluto. No? Ito ang ikuan na to. Hiwa. Ay, ito swak sa kuan ba? Ito ka. Swak sa sili. Para taas akong immune system sa sili. Da. Wala ang dayhanan rin eh. Wali kaya. Ang dako ng sili wala. Nakalungkot mga bay kasi mga business na ganito, humihina talaga. Kasi yung snack kong humihina talaga. Kaya kailangan ko mag-isip ng ibang paraan. Siguro magtinda kami ng putas at saka gulay. Hanap kami ngayon ni Ate Irene ng piso sa palengke. Nami pagkatimpla. Alin na mo dili. Parang ano din sila din. Kaya nasugod din sila dahil sa gamay na kayo. Usara din kalamisa. Pila naman ni ka-year sila? Ang buto lang, dalaga pa ko. Ano sila ni Tagias? Sila rin yun eh. Ang dami kayo yung luto. Galapo-lapo, ibalo din sila din. Ano ang duho? Ba't pinyag mo iba? Ano ang way of kailangang rice dire nakalinan. Tawag o puso. Right. Alam no, bisag lugo lang ang susudanin. Pwede pa. Next, butsi. Huwag magdugan mo sa kanon sa alim. Oh.
Inga, pulo pa kapuso. Mamaya ang timpla na sila chicken barbecue. Ang baboy nila dahil lamig kung mas lamig ang nga ay tambo. Diba? Hindi, dyan na tambo. Kalami naman lamang sa butche. So na, magbuwak ni. Sa naay mo barog. Parang dagang tao niyo. Daghan dyan na siya tao. Lami mo yung timplaga. Lami lang timplaga ka rin. Nakuhaan din ako. Nakuha sa akong timplaga. Pila na ka-barbecuehan mo, kompetensya ni. Manila sila. Ika. Nagin sila lami. Manila ang kompetensya. Okay. Baboy. May makakuha na dito. Ito ba ito yung baboy? Dito. 12 pesos. Ang dugo pila? 5. Ambot pila to. Sige. Ano ito? Ano ito patimpla? Nga, kusok ba niya? Sa to'y tagalapu-lapo. Babaw din mo. Isa doon tagalapula-pula niya. Kabalo dito mo ano yung barbecuehan. Kalamit kayo. Live shop. Okay kayo. Ilang buputo pa mo doon ha? Diya pa ka buto doon. Upat. Mabalik sikat mo sila nga barbecuehan diri sa mga culture. Diri po sa lapu-lapo. Sa hula-hulapo. Wala makakuha na. Dali. Hi sa di hi sa. Kamita ka sa YouTube. May mong naong tago mo ka na. Hi. Thank you ah. Diba? Like ko. Kuha na guro ni. Sa dalaga pa ko mga 30 kapin. 30 years na ni. Okay kayo ah. Pakpak dah tak rin. Kung lang tag-iro ron. Hindi usag ni pero Ito may tag-iro. Ang buti, di ka buti. Una ba? Lamit pa gagdo ay respect. Bisa may ganyan ka ang butchi. Bawa na mo kung asan unsa ng butchi. Lamit. Na importante ani kada adlaw gud dapat pag-o. Dapat ang mo ang karon hurot din na no. Medyo ipahurot ba no? bigay sila abdan guro plus ni bit. Minira sila po.
Busok pa. Duwag-duwag pa. Dali nga, unom. Kulang upat, balipulo. Eh? Kaya na. Kaya na. Ah. Nalo. Sa tuwig. Kuan kay Ito bunan din eh. Hmm? Ang tubig mo. Naslay tubig mga bay mo. Bugos ko Sprite. Grabe ko. Wala. Order ka sa din. Excuse me. Agad. Itupan. Kaunti bang lambok. Over 35 years na dahil ginito. Wala na niya. Ayun na din ako. Kaedad din ito. Dalaga pang kuan. Silo kay 24. Ito na eh. Paul, baka po sa ino. Hindi ba pwede ulit? Sarap. Na, saan na ngayon? Oh, wala ba yan? Kumana na ba gusto ko duha? Hindi mo na itong duha. Uy, nilupan ang kabaw. Oh. Lami kayo. Nga sus ito mga ba, i-mix ni mo ang ketchup, suka, toyo, o limonsito. Nga, tangan mo sili. Uy, perfect kayo. Perfect in sasawan. Wak man sa among plano ng mga omi dire. Ano? Andar mang lutom. Hanggang magutom. Andar ang tiyan ni Inday. Ito mo ko. Tumaw ganyan, ginamit akong sudam. Andar. Very good. Di ang mga bata, no? Girls. Laki me. Karon kay ang noodles sa may kaon. Ang kanon nga na isabaw, gidilin man. Bahugan pa na kung una sa ginamo, simpa. Dahil saray ko pa ulit. Imo na ko sa. Dua aba. Di na dyan Ito gada. nga ito. Yan ang gawin pa ko. Kung ano ka nang buha. Okay lang. Kaya lang sa inyo. Ano ka na? Kung ito. Sir? Pakabot siya. Napaibutsi, napakaipaka. You know. Thank you, Lord. Gracia. Lawa. Napila naman ako. Siyam. What's that? Tulo. Lima. Yung unang ako, imo kutra. Ano? Oh my God. Huwag kayo pumahaw. Ako kay Ano basta. na, lumabi ako ha. Bigyan ko, ginamos ko Kaya kayo. pumahaw. Nebong ginamos akong bawan ninyo. Okay kayo. Lamig kayo.
Kasi kaluway ni mo taga Lapu-Lapu. Dagahan. Nasa Inday diri sa Capones. Wa ko nagtrabaho kay daghan usan managan niya mo dream daghan sila halin. Di bitaw. Mo pumi nag-expect nga mga on diri karon. Basta kay nag-lockdown lang giko atong karton human. Dito lang ta mga on sa barbecuehan dayo sa ate. Si Ate Erin ang nag-recommend ani sa ako. Thank you Ate Erin. And it's really delicious. Gawa ko siya ang maninglis. Dami ilang timpla na nanunuot talaga sa laman. Suka nila. Suka na laisyo kayo. Organic. Laisyo kayo lang suka, laisyo. O, diba? Diyos mo diha. Magsuka na sa rin. Bukat. Suka dito. Pizza ring. Yes. Mantap. Ang gigi ng pitas ba? Hindi nyo namin ko ito mga bahay, kataas na ng video. Salamat, bye.